Bansang crypto Coach Anda ng magbahagi ng kanyang kaalaman Sa digital currency hindi ka maiiwan pagkat ito niya ay libre sa kababayan Gamit ang kanyang mga crypto. but This is the Global Miranda Minor Crew, our home of the culture of Malasaki. This is the Global Miranda Minor Crew, our home of the culture of Malasaki. This is the Global Miranda Minor Subscribe, like, follow, and share. Sigina, please. Ka Miranda. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the one and only, the voice that introduced. Pitikin kita sa ilong, Isang hampas na lang ng palakol, The power of yet. Please, let's give it up to our pambansang crypto coach, Coach Miranda Minor. Ayun! Hello, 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 hello mga kameranda! Isang magandang gabi sa inyong lahat. Today is February 8, 2024. No? It's 9.23 p.m. Medyo late ako nag-live today. Pero don't worry, tayo ay nag-live na rin naman. <laughs> Kamusta na po mga kameranda? I hope you're actually all doing well today. Alright, napakaganda po ng ating topic for tonight. No? Medyo wala po muna tayong mentors live. Uh, but don't worry, uh, kompleto po ang ating live for tonight. No? We're gonna be talking about FA, TA, and current events, kameranda, that is actually affecting the market today. Maaaring tinatanong nyo sa atin, kameranda, bakit nga po ba nasa 44,000 na ngayon si Bitcoin? Ano ba ang driver niyan? Mag-45 na ba, coach? no um, and so on and so forth no so pag-usapan natin yan mga kameranda at huwag na tayo magpatagal pa let's actually go right dive in to our uh, coin prices as usual simulan na po natin at sa mga bagong kakatsun in pa lang welcome to our channel again on topic natin for tonight is uh, bakit nga ba nasa 44 ang ang sagot diyan hihimayin natin dahil uh potentially ay ito ay repeat or rewind ng nangyari no March 2023 pero I'll give you my overall take wag muna kayong mag all in dyan. Pa, pa, pakinggan niyo muna sasabihin ni coach uh, and let's all go right diving all right let's do this kameranda Quick review of our top ten coin prices, fundamentals, and macros brought to us by the Global Miranda Miner Research Group. All right. Okay. So currently, overall cryptocurrency market capitalization is one point seven to one trillion. Total crypto market volume is at fifty-six billion Miranda. At the uh, current price of the coins, Bitcoin, $44,700. Uh, dollars no Ethereum 2,417 BNB 317 Solana 101 no um, be careful sa Solana meron mga couple of tops ah. one two so be mindful of this particular resistance okay XRP 0.51, Cardano at 0.5275, AVAX 3531, Dogecoin 0.08009, Chainlink 1883, Tron no 0.12, Polkadot 688 Matic 0.82, Toncoin 207 ICP 1222, Shiba Inu at 9173, Litecoin 6852, BCH at 242 mahaba-habang consolidation si BCH mga Kamiranda. All right, let's now go right dive into our topic for today. Let's all discuss all of the worthy issues ngayon sa ating market. This is Coach Miranda Minor Reacts. Tutok na. Ayan, so let's actually go right dive into our fundamentals today. So pag-usapan natin, no? Meron kasing paparating or nararamdaman. Well, not paparating but nararamdaman ngayon, no, na panic in the US stock market, particularly on the regional banks. Pag-usapan natin 'yan. And of course, yung grayscale FTX, Mt. Gox, and U.S. government issue that can affect the price of Bitcoin. Unang-una, no? Regional Banking Crisis. Kung naaalala po ninyo, si SVB, no? Silicon Valley Bank. Kung naaalala po ninyo itong, itong uh, bank crisis na ito, no? This was around March of 2023. Ayan. So around March of 2023, meron pong malaking-malaking issue na Silicon Valley Bank at ito po ay sinalo no ng US Treasury etc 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 ayan so yung Silicon Valley Bank na ito this has happened sometime March of 2023 ayan at ito ay nagsimula ng mitsa for a regional bank crisis i remember this kasi alam ko sinabi ko din dito around March 12 of 2023 sabi ko nako mukhang ito ay magiging driver ng Bitcoin na umangat umanga dahil uh, tatantaan po natin ang hindi pagtitiwala sa traditional banks ay positive news kay Bitcoin. Ayan. So nangyari po yan last year. No? So ngayon, pag-usapan po natin ano nga ba ang nangyayari ngayon, kamerado. Let's actually start by watching this particular video where Janet Yellen, no, the Treasury Secretary has been interviewed yesterday, no? And the uh, Congress led by Representative McHenry. Si so, Katya si McHenry kasi galit yan kay, uh, kay uh, Gensler kameranda. So let's actually try to listen to what she is about to say. I do have a concern about commercial real estate. Um, we discuss it in the FSOC annual report, and FSOC has been quite focused on it. Um, the banking supervisors have also been focused on commercial real estate and um, are working closely with the banks they supervise to discuss ways to manage and work with borrowers who have problems um, there. um in some cases um working to make sure that loan loss reserves are built up to um cover losses that a uh, dividend policy Ulitin ko kay Miranda ha so ang sabi niya unang-una she has a concern with the commercial banks no there are risks on real estate Bakit mainit itong usapin na ito because if you remember 2008 One of the biggest drivers ng pagbagsak po ng US stock market is credit default swaps. Ito po ay panibagong uri ng asset na inimbento to uh, to trade against sovereign guarantees, no? Ayan. So, um marami po ang uh, natalo diyan dahil everyone did not anticipate that sovereign guarantees will liquidate No, Di nila alam talagang uh, yung binabanggaan ng housing industry care of bad loans and bad debts, no? Ay wala na. Akala nila pwedeng igarantiya yan ng gobyerno kasi malaki po ang kapangyarihan ng US government. Malalim 'yan pero wala they, they did not uh, discover it early therefore 2008 uh, financial crisis happened, no? So in this particular case, kameranda maimportante sinasabi ni Yellen kasi sinasabi niya na you know, she's concerned on the regional banks. Particularly, sabi niya, no, there are issues in terms of loan loss. Mga wala na pong uh, reserba sa bad debts. No? Alam mo sa financial statement, pag tinatawag tayong percentage of un uh, unreceived receivables or mga hindi na ma-receive. Mare no so sinasabi niya at some point may mga bangko ngayon sa US particularly the smaller banks have potential issues on loan reserves dahil ito ay mga kailangang loan reserve the overall percentage of capital ratio that can cover uh, losses no to still protect the operations of the banks. So sinasabi niya that there are potential liquidity issues. No? So ano nga ba yan? And why is that something that Yellen is crying out loud right now? Ano ba itong mga bagay na ito? No, so it's, let's actually try. By the way, thank you to Bloomberg Television for this particular uh, video. Again, Yellen is saying she's actually concerned on the commercial real estate risks. Okay, ito po ay nagsimula, okay, unang-una, kamiranda, sometime, sometime, last week, February 1, the Awazora Bank, no? The Awazora Bank in Japan hit a three-year low, no? Because there are forecasts of U.S. property loans loss, no? So February 1 bumagsak po no ang I think I posted this to the members the Azoresa Bank sila po ay bumagsak no on that particular trading day dahil ang porsyento ng mga utang or property loans particularly on the loss perspective ang forecast nito ay medyo pangit therefore Um, the Tokyo-based commercial lender said Thursday it now expects to post a net loss of 28 billion no Japanese yen or around 191 million mga kameranda no so around February 1 191 million so yung nakikita po natin ngayon na concern-concernan kay Yellen is driven by a global contagion. Iniisip ng mga tao, uy, ano ba mangyayari? Magiging 2008 problem ba ito? Magiging regional bank crisis? Magiging problema ba ito? Because again, the same tone, the same issue that have happened in 2008 is happening once again that that signs of a 2008 crisis is happening again because the global economy including Japan tinamaan na po there is a bank a big bank in Japan pumangit ang kanyang um, you no know, trading vo uh, value because ang pangit daw ng alin ng China hindi ang pangit ng US property prompt loss forecast Okay, so fast forward tayo. Alam niyo naman si Coach, kompleto si Ricardo's tayo. No? So ano, ano naman epekto naman ngayon yan? What's the effect to the local US stock market? Tingnan po natin. No? So from a stock market perspective, puntahan po natin ang ating one week performance no? for February 1 to February 8. One week performance, kung pupuntahan natin, technology verde. Kasi syempre, ang ganda po ng median rate forecast, 20, uh, 75 bips reduction pa din, no? Communication, mag-green pa din. Consumer defensibles, healthcare, green, no? Uh, retail, no? Um, puntahan natin ang financials. Ang financials, berde. But, but, tingnan mo mabuti ito. Take a look at the regional banks. ba diba? For us, for one week, February 1 to February 8, bagsakan ang sector of regional banks. No? The regional banks are very, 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 very ugly. No? The regional banks. No? Particularly, Camiranda, if you're going to take a look, no? Yan, USB Bank Corp, yung malaking yan. Okay, let's, uh, uh PNC. No, you also have EFC uh you also have uh, FITB no etc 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 this is showing signs that it is red again even on the big banks the multinational banks let's go to uh, Bank of America bagsak din no Wells Fargo bagsak din Kameranda, what is this what does this mean what is happening No, bagsakan po. Kahit maganda ang overall stock market, the heat mapping is showing concerns on the regional banks or the the, the smaller community banks. Ito yung mga banko rural bank in uh, katumbas ng rural bank sa Philippines, no. <clears throat> again, again kamiranda during this particular time, nung no, ganito din po nangyari no March of 2024, 2023. No, ganito na po yung nangyari sa kanya. No? Uh, um, bagsakan din ng regional banks. No? It's big, and, and during the SVB issue, ayan, during the SVB, not all banks cater to startup company. Silicon Valley Bank was a problem during March of 2023. No? So, ano ba yan, Coach? Ano ba yung... Uhaw na uhaw na uhaw na kami. Ano ba yung issue na yan? what is that particular issue? share mo naman sa amin. No, what have happened? So, ito na nga, kwento ko na nga, ito na nga po. So, ito na kami, So, Wall Street right now is concerned of another regional banking crisis. The root word is another. So, meron na nangyaring before. This is panibagong regional bank crisis according to Wall Street. So based on this news, Wall Street is experiencing a case of a deja vu. Pag sinabing deja vu, ito yung nangyari na to. Ah. Did you guys experience that? Have you ever experienced it? Ito parang nangyari na to. Ah. You call it deja vu. No? It has always been nearly a year since the collapse of three U.S. regional lenders. No? Today, investors are worried again they can be going back to the familiar territory. No? So what's happening after ito na nga po, no? So after decades of growth, no, bolstered by lower interest rates, easy credit, commercial real estate has hit a wall. So, marami pong nagsasabi ngayon that US is now holding 2.7 trillion dollars in commercial real estate loan. Ito majority of this 80% ay hawak ng mga maliliit na mga bangko. Maliliit na mga bangko. Okay? Lahat ng ito almost 2.2 trillion ay mag-due date ng 2024 and until the end of 2027. Isa dyan na tinamaan si NYCB. Sumipa pababa ang kanilang stock price, no? At they had lost $252 million most recently. Just recently lang ito, no? So, himayin natin. Si Yellen, meron daw concern sa commercial bank. Okay. Ang mga regional banks ay pulahan ulit. Pulahan. Sinasabi ng balita na ito ay something na pwedeng mangyari ulit because sometime last year ito ay nangyari na. No, when the when the uh, banks, no the three, the three big regional lenders last year, no na nangyari which was as I've said Silicon Valley Bank supporting the startups. Ngayon, ang problema is the Bancorp. Ayan, no? Bancorp, New York Community Bancorp. Click natin. In this particular case, itong, itong, uh, itong stock na to, no? if you're going to take a look, eh, medyo bagsakan according to that particular news. Ayan, nakita mo yan. Talagang pababang, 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 pababang. Ang kanilang... Stock, no from a one uh, month perspective etalagang eh, talagang bagsakan po and what is happening here kameranda no ayan so what is happening obviously there is a fundamental problem with regional banks coach ano po ang ibig sabihin nito with bitcoin okay what does this mean okay So medyo siguro iniisip nyo, Coach, ang ganda naman po ng performance ng Bitcoin ngayon. Napakaganda po talaga. No? Type number one sa mga super profitable dyan because napakaganda po ng market structure. No? Pagbasag ng 43,500, yung inverse HNS, ayun, lumipad na si Kuya. Lumipad na sa almost 45,000 si Kuya Bitcoin. Napakaganda naman po ng performance nito. Pero what does this mean From a Bitcoin perspective, what does this mean? Balatan po natin. Yung sinasabi po natin last year, at sana bumalis ang aking chart, no? Yung last year na sinasabi natin was sometime within. No, here. Ito yung, I cannot forget this kasi nagla-live na ako nito, no? Ito, ayan. So, sometime around... Ito, ito itong itong uh, biglang pag-akyat na yan no tanda tanda ko yan March 11 March 12 no tanda tanda ko yan sabi ko naku weekend Ang pangit ng balita bagsakan yung mga bangko sa US no So after ng pangit na na, na trajectory biglang nag-price recovery To be honest, no one is expecting this to happen kasi nga meron kang trendline support breakdown. Bakit ka meron kang confirmation of breakdown but kabiglang aakyat. And in this particular case, ang nangyari dito kay Miranda, eh talagang nagkaroon po ng pagbagsak ng regional banks no on that particular week. Therefore, dahil ang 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 tiwala sa mga bangko ay nawala, yung mga tao nag-isip sa Bitcoin na lang ako sa Bitcoin na lang ako. Okay? And every time you have a very bad uh, narrative on regional banks, no? Every time you had bad narrative, Wall Street worried on regional bank crisis. US regional bank steady after brutal sell off, etc. etc. After all of that, after all of that, okay? there is a mindset that Bitcoin can potentially become a better solution than regular banks. Ang tanong, Coach, pag nangyari yan, eh, pwede ba tayong lumipad ulit no, ng almost 57%? No, coming from a low of 19,000, lumipad tayo ng 30,000 for the first time. No? From 19,000 tayo ay lumipad ng 30,000. Is this something? Is this something that can potentially be a driver, no? So my short and long answer is definitely yes. This can become a driver. No, this can become a driver, no? So definitely, the trust in traditional finance pag yan ay nawala, nako syempre ang decentralized finance ang puntahan ng mga ewan na to syempre eh. oy bangko bumagsak. eh, no? so there are there, are two different things no? number one number one yung pag-akyat natin coming from the January 30 31 up until today yung tuloy-tuloy na pag-akyat na yan no coming from here coming from 41,000 up to 44 itong pag-akyat na to yan at itong akit na to this is not just pure price action no? This is driven by the economic mindset na mukhang nakakatakot ang mga bangko ngayon. From now up until 20 uh, 27 almost 23 trillion dollars ay uh, kailangang uh, no 23 trillion dollars ay kailangang uh, magmamature rather no magmamature. Ayan. Yan po. No? So in that in that particular case, Camiranda, uh sorry, I stand corrected, 2.2 trillion dollars, no? Will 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 go mature. Ayan. Pag nagmature yan, no, at due date at hindi nabayaran, eh lusaw ang mga regional banks. Lusaw. Nagsimula na po tayo doon sa Bancorp, no? Sa uh, Community Bank, bank corp New York Community Bank Corp, isang malaking uh, rural bank in New York, nawala po ang almost quarter a billion dollars. No? So, in this particular case, bukod doon sa inverse H&S na nangyari, ha? Huh? bukod dyan sa uh, inverse H&S na yan, meron palang economic narrative ngayon. And the economic narrative is, no the economic narrative ka is that ah okay coach meron pa lang regional economic crisis so can we get another 50% the answer okay is it going to be positive yes you're seeing it right now but can we get another 50% i don't think i don't think it is that going to happen yet why do i say so why do i say so okay tingin ko kay yung Silicon Valley Bank ito ay napaka-urgent nag all hands on deck no uh napakalaki pong exposure niyan no uh, in, in, a, in, a, in a matter of um, days no uh, the, the treasury need to step in kailangan nilang sabihin i'm going to guarantee all the deposits no of the people who are depositors of Silicon Valley Bank wala pang ganong senaryo ngayon. Ang senaryo pa lang is um, isang regional bank na anapektuhan. Bagsakan ang stock market, particularly on regional banks. But whether you like it or not, no, hanggat hindi tinatamaan ang mga malalaking bangko, no, eh, potentially, eh, kaya pa rin nilang ma-recover yan. Ano ang epekto kay Bitcoin, no? Tingin ko hindi hindi ganoon kabilis agad-agad. Hindi magiging 57% agad in 2 weeks ang ang lipad ng Bitcoin. Tingin ko positive ang effect kay Bitcoin. However, you need to remember itong pinag-uusapan natin na 2.3 trillion dollars worth of commercial loans na magjuju date is naka-spread out in 3 years. So pangit man sa overall pero mukhang magdadahan-dahan ng negative effect. Ni siya tulad ng SVB na almost uh, 27 billion dollars na deposits ang naka-risk na kapag nag-open kina Monday yan at walang magandang balita, bagsakan po ang buong uh, regional banks. Eh, Sunday pa lang, naalala nyo, ginarrantee ni Yellen, ah, we are going to guarantee all deposits, mga kameranda. Ganon sila eh. Ganon sila. So, every time that there is an economic issue, particularly on banks, positive news yan kay Bitcoin. No? So, although positive ito, hindi ko, hindi ko iniisip na magiging kasing bilis ng 57% increase agad-agad. No? Um, obviously because nangyayalam na ng CLN. Si Ngayon, ganito yan ang mabuti. Pag nangyayalam sila Treasury at nagkaroon ng problema ang mga banko, Why is Bakit umakyat? Sa coach, sabi mo na natin Na um, Pumangit ang mga banko Pumangit ang kanilang stocks no? Nagstep in si Yellen Ganun lang ba kadali Na magta-trust ang mga tao? No? Ang mga traders Kay Bitcoin? No? Ganun lang ba kadali? No? The regional banks are failing And Bitcoin will be getting all the positive news hindi. Ganito yon. So, ang nangyari doon ka Miranda, there was a perspective of money printing. Question, saan nila kukunin yung 27 billion dollars na ibabayad nila doon as a guarantee to all uh, uh, depositors, no? Fed is an unlimited money printer. They can always print money. So ang nangyari dyan, kahit mga equities during that time nagliparan, kasi iniisip ng tao, while last year sobrang higpit ng Fed in terms of printing money, quantitative easing, kasi they need to manage inflation, naramdaman ng mga traders na, mukhang magpiprint ng pera ang Fed. Therefore, every time makaraming ka ng ganong word that they printed money, positive yan sa equities. And it's also positive for Bitcoin. Kasi Bitcoin is is also known as a technical stock. Parang Google yan on a technical stock category. Yan. So, can you please type number one kung naiintindihan nyo so far? Bakit umakit si Bitcoin? Ba't nagkaroon ng FA? Etc. Etc. Ngayon, another potential FA na kailang, kailangan i-discuss natin. Before ko puntahan yung issue na yun, can you please type number one kung medyo naiintindihan naman so far? No? Naiintindihan po ba? no na alam niyo na po ba na mayroon pa lang looming banking crisis in the US no and because of that looming banking crisis a eh, positive ang epekto kay Bitcoin no so the only question is gaano kabilis uh, uh, pumalag ang treasury ang fed no kasing bilis ba sila ng Silicon Valley Bank or this can take time no it's gonna be dependent on their action kung maa-alleviate po nila ang pagbagsak ng mga regional banks no at uh, kung maa-alleviate nila yon eh, at least maganda and tayo naman eh we're not selfish not just because we wanted bitcoin price to go higher wala na tayong paki no sa mga bangko hindi po ganoon because you need to remember this is money of local americans of the you know the masses The, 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 American masses. Ito po yung perang kailangan nila para sa kanilang mga future. No? So we don't want to wish them bad just because we want Bitcoin uh, price to go up even higher, ka Miranda. I, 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 ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live. Okay, so let's now talk about <clears throat> the second topic which is all about no, Uh, yan, yung grayscale uh, FTX mount Gox and US government, no? Pinag-isa ko lang yung item na yan because these are going to become big drivers of price, no? Sa grayscale, kamiranda, okay? Sa grayscale, I... Uh, give me a second lang po, no? So, give me a second. Okay, wait lang kamiranda, ha? Okay. Okay. So, let's now talk about the uh, current, you know, buying and selling of, uh, of uh, Bitcoin ETF. No? So, in a span of uh, almost, no? Uh, mag one month na po tayo no? For February 11 One month na po ang Bitcoin ETF Kameranda iShares already has 3.3 billion dollars na kupo napakalaki. Fidelity 2.7 billion dollars, Bitwise 717 million, ark 21 shares 672 and so on and so forth. Grayscale already offloaded 6.1 billion dollars, no? Worth of GBTC. They already have offloaded, no? Therefore, kung i-add po natin, ang total po ng lahat ng inflow is 8 billion. Ang atin pong outflow is 6.1 billion. Therefore, almost 2 billion na po. 2 billion na po you know, over the past couple of days, weeks, ang nabibili. Katumbas po yan ng 196,000 Bitcoin na ngayon ay pag-aari na ng mga institutions. Ulitin ko ha, ito po ay pag-aari na no, ng mga institutions. 196,000 bitcoins. Grabe! Imagine mo, one month ago, wala naman silang 196,000 bitcoin. Ngayon, meron na sila. No? Samantalang ikaw nagbenta ka. Ikaw nagbebenta ka. 'Di ba? Oh. Ngayon ang mga institutions, they already believe that the mindset here should be 1 year, 2 years, 3 years. Ikaw, sado kang apektado, aligaga, bias to action, ayun. Sila, bili sila ng bili. The average price that they bought this was $42,000. So imaginein mo, kumita ka lang ng almost 10 per, uh, 5%. If they bought it 42,000, the price today is 44. That's equivalent to around 5% growth. That's 8 billion dollars, earning ka ng 5%. Patatawarin tayo napakalaki na po noon na profit agad-agad. So what does that mean? institutions are buying Bitcoin and retailers. Ginagawa na kung ano-ano mga istorya, Wag kayong bumili. Diba? Bahala kayo sa buhay nyo. Mawawala yung Bitcoin na yan. So, let's talk about the The, the the data behind no let's let's put aside emotions first let's talk about the data behind all of this na sabi ko dito okay unang una kami randa okay context 8 billion na po ang pumasok ang lumabas 6 billion therefore around 2 billion na po ang net inflow okay coach bakit hindi naman lumilipad ng sobrang bonggang bongga ang bitcoin kasi over the counter binibili yan they're buying it by block okay which means it will not affect market price. Here's the thing. Ano ba ang mga paparating nating mga balita, Kameranda? Ano po ang mga paparating nating mga balita? Because Grayscale already offloaded 6.1 billion worth of GBTC. 6.1 billion ha ang inoffload nila. Meron pa ba? Okay, FTX tapos na. Si FTX tapos na. Pero meron pang isa. No, meron pang isang paparating. And that is the Genesis. No? Genesis GBTC, I think 1.4 billion 'yan. 1.4 billion 'yan mga kameranda. Okay? So they need to be able to offload this 1.4 billion. Okay, hanap tayo ng balita. According to the news, no, three days ago, Genesis is seeking an approval to offload 1.4 billion on GBTC asset post SEC settlement. No. So malaking isyu 'yan, yung Genesis na 'yan. Halos matibag diyan ang uh, DCG or Digital Currency Group, 'yang parent company ng CoinDesk and DCG. Ayan. So, sabi po dito, they wanted to get a court approval to offload 1.4 billion. So, they wanted after reaching an agreement with USSEC, ang Genesis Global Capital has submitted a petition to the bankruptcy court na ibenta ang total asset nila na Bitcoin trust around 1.4 billion po. No? So, kailangan po nila daw ito. So, meaning, kung iliquidate po nila yan. Okay? So, the request for the proposed sale comes in the week of GBTC outflows. Ayan. So, therefore, kung ito ay maglalabas pa ng 1.4 billion, ito ba ay makakaapekto no sa presyo ng Bitcoin? The answer is two things. One, pwede pa din. Pwede pa din. Pero second answer, kapag tuloy-tuloy ang paglamon, sorry for the word ha, ah, medyo big word 'yon. Kung tuloy-tuloy ang paglamon ng Bitcoin ng mga malalaking institution na ito. Okay? Kung tuloy-tuloy po ito, kameranda. Kung ganyan po kalaki ang kanilang mga kinakain uh, mga Bitcoin araw-araw, eh parang ikakannibalize lang niya yung i-let go ng DCG or ng Genesis. Kahit 1.4 billion pa yan. No? Sa palagay ko kasi malapit na sa sa limit itong si Grayscale. At some point, some people will going to buy. Hindi sila puro offload-offload. In fact, in fact, no? kung kung titingnan po natin yung uh, most recent do puntahan ko lang Camiranda. Habang binubuksan ko ito, kayo ba ay na may natututunan, kung sabi ni coach dito? Sana meron ha. Kasi hindi pwedeng puro charting charting lang, no? In fact, Camiranda, uh, give me a second, no? Ayan, Buksan natin itong file na to. In fact, kamiranda, from a volume perspective, medyo humihina na po no ang GBTC. Ang average niyan before 450, ngayon 296 na lang. In fact, ang iBit ay mas malaki pa sa kanya 341. No, 341 ang fidelity 200 na. So, numinipis na ito. Before araw-araw 450 million lumalabas sa kanila ngayon 290 no? Ibig sabihin nito kameranda numinipis na ang papalabas ng GBTC. Dumadami na habang tayo lahat nagmumukmok dito, ang iShares bili, bili ng bili ng bili ng Bitcoin to the tune of 341 million dollars a day. Haba. Grabe pala 'yan. No? In one month alone, wala pang one month, 3 billion na po, 3.23 billion na po ang kanilang Bitcoin. Wala pa pong isang buwan. Saan ang galing yung pera na yun? They're the biggest asset under management company. No? BlackRock nagsimula sila, a real estate company. Lumaki na lumaki na, lumaki na Very, very big. No? So, numinipis na si GBTC. So, sagot is, Coach, pipilayin ba tayo? Balik ba tayo sa 20 mil? Tingin ko hindi naman. Kasi kumain na po ang market ng 6 billion dollars kahit bumuga ng 1.4 billion dollars yan. Mapipilay tayo, mapipilay. Pero kung tutuloy-tuloy lalamon ng Bitcoin itong malaking kumpanya na ito, e eh tingin ko tutuloy-tuloy pa rin tayo pag akit ng presyo ng Bitcoin. I ik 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 Ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live. So ito na nga, no? So aside from that, yung other news natin, di ba tapos sa si FTX, si Mount Gox no tsaka si US government US government medyo mababa lang yan no 140 million kakainin lang niya ng buhay yan si Mount Gox Cameranda ito medyo this is actually a very tricky subject no very tricky subject sabi ko um, this is going to be uh, part of a bigger discussion na move na ng move na nang move na nang move na nang move. No? Uh, but obviously, dapat nung July of 2023, may meron na tayong definitive news. Pero ganun siguro talaga. Pag mga global news no? or global discussion, talagang dinidelay na dinidelay. No? Eh, anyways, yung nga sabi ko nga sa inyo, around last year, dinidelay na naman nila no? Um, eh meron silang 850,000 worth of Bitcoin. So ito, medyo malaki yun. Pipilayin tayo nun. No? Pipilayin tayo nun, no? So obviously, sometime of last year, yan, 2023, they delayed for another year. Ayan, no? So they delay repayment by another year, no? So, uh, the prominent crypto exchange, Um, was hacked in 2014 no uh, almost 850 billion uh, sorry million bit sorry rather 850,000 bitcoin were drained now almost 23 billion ayan so sabi din sa pinaka pinakabalita is they're actually going to put it on October 31, 2024. So one year ulit. No? So October pa yan So yung mga tao nagkukuda dyan Oy, February meron pang mga gos Kumalma kayo The deadline is October 31st, 2024 Therefore, pwede ang presyo ng Bitcoin niyan 60,000 na, 70,000 na By October tapos na yung halving Doon palang magkakaroon ng repayment ng uh, Bitcoin So to the tune of 850. So context kamiranda, ang ating nabili ngayon is almost 200,000 Bitcoin ito kung magre-repayment ang uh, ang Mount Gox halos katumbas ng 4 na balik no na uh, current 196 times 4 no kasi 850,000 Bitcoin ang ilalabas ng Mount Gox. Pero yung question nga doon is biglaan ba yun? Of course, hindi yung biglaan. Dadahan-dahanin nila yun. No? So, by that time, pwedeng ang Bitcoin 60,000 na. So, huwag ka munang masyadong uh, magpapanik sa Mt. Gox. Matagal pa naman yan. October pa naman yan. But my point here is that there is still an effect. No? Mt. Gox, uh, 850k BTC. yan, Meron pa rin siyang effect. Pero... Hindi agad-agad kameranda October of this year pa yan. Therefore, therefore, grayscale scale, numinipis na yung bentahan niya FTX tapos na. US government manipis, manipis po no, ang ating um What's this? Ah, uh, manipis po ang kanilang pwedeng ibenta, lalamunin lang po yan ng mga malalaking mga institutions, no? And of course, si Mount Gox, October pa naman. Therefore, this particular time of the year, medyo maganda ang presyo ng Bitcoin because of the multiple good news affecting the price of Bitcoin, particularly regional bank crisis, the contagion from Japan going to the US banks, Grayscale, FTX, Mount Gox being delayed to October of this year, US government, maliit lang yan from a ratio perspective, therefore medyo maganda po ang presyo ng Bitcoin ngayon. Ik -ik -ik Ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live. Okay, naiintindihan po ba? No? Can you please type number one kung nalinawan, nilinaw ba ni Coach? Ano ba ang nagdadrive? Yun po. No? Yun po yan. At, at sinasabi nga natin, uh, ako in my, own, in my own perspective, eh, Uh, tingin ko naman tingin ko naman eh may point yung sinabi natin no nagtaas ng bangko eh, no may point kasi historically kailangan alam mo bilang isang crypto analyst kailangan po natin maghanap no ng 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 may sense na dahilan kung bakit umaakit ang price ng isang asset. And because of our many research, eh nakakabuo po tayo ng mga um, mga insights no that's driving no our um cryptocurrency price and by the way kamiranda because speaking of um uh, cryptocurrency price no and being a crypto analyst uh, i share ko na kamiranda because i'm very very happy and I'm very proud no na lumabas na rin po ulit ang ating cryptocurrency article no thank you to business world online ayan ayan lumabas na po business world Maraming maraming salamat. Uh, I've been working on a crypto article. No, kakalabas lang po niya. Ayan, alam niyo na po ang aking totoong pangalan. <laughs> All right. So, Crypto Optimism Signal Window for Traditional Traders. Ayan. So, ma medyo mahaba yung article, but definitely what I wanted to say here is that um, they need to diversify, no? Kasi the trading dynamics of crypto world is different of the stock market. Ang gusto kong i-highlight dito, yung mga nasa stock market, hoy maglipat na po kayo. No, well, not lipat but mag-diversify na po kayo mga kameranda from the from the current stock market. Lipat-lipat ng konti no sa crypto. But again, overall, I'm very happy no kameranda. This is me, I'm the founder of the Global Miranda Miner Group no at Elite University and Fees Gold I'm very happy because itong mga opinions po natin ay pinapublish at pinipick up no ng mga malalaking mga broadsheets ka I I Ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live type number one naman kung medyo feeling proud ka din syempre yung coach mo ay kinikilala ng mga broadsheet companies mga kameranda. Ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Life. Maraming salamat po. No? And of course, if you go and check on Google, maraming po tayong balita. No? If you type my name, you'll get to see all the news that I've published so far. Even, meron po, meron po akong article no? in Philippine Star. I have an article in Manila Bulletin. I have an article in... Yan. Ito pong, I have an article in Forecast News. No? Ah, uh, but yung most recent po natin no, yung ginawang article kaya ang talagang pagsi-coach, hindi lang po ako trader. Ako, ako I write articles, no. I write articles, I write uh, opinions about crypto that we publish no in the broadsheets in the Philippines, no. Ako po ay sabi ko nga dun sa post kahapon eh, ako nga po ay nakapag na tayo, no. Nag-guest na po tayo sa Um, 1 pH Diyan sa 92.3 Nakapag-guess na po tayo dyan ha? Sa program ng inay ko po no? Tapos nung isang araw Nakapag-guess na po tayo sa radio at sa TV Plus Sa ABS-CBN TV Plus Channel 3 GMA afford uh, for the box channel 45 Nag-guess na po tayo dyan no? Uh, even on ANC television May, may jaryo na rin tayo we have articles kompleto na no kompleto na po yung coach ninyo ay nakita niyo na po sa radyo sa teleradyo sa TV sa cable sa free TV may article na rin po tayo bakit ko ginagawa yung mga yan bakit ba ako nangingiilam Nananahimik ang crypto pa pinapakailan mo mo Coach Miranda. Ik ik ikaw ay nakikinig kay Coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live. Bakit ka nangingialam Coach sa mga bagay-bagay eh nananahimik ang crypto? Ganun, ibig, ganun, ganun ng tao pag nagmahal sa ginagawa niya. Pag ang isang trader nagmahal sa ginagawa niya, ang isang coach na pinapanood ninyo no, ay mahal ang ginagawa niya, hindi titigil yan sa kakadakdak lang sa YouTube. Hindi titigil yan. Ang coach ninyo ay magtuturo sa kahit anong platform. Mapa broadsheet, mapa radyo, mapa TV. No? Lahat po pupuntahan yan. Ganun magmahal ang isang coach. Pag mahal niya ang ginagawa niya, hindi siya, hindi siya pwedeng one-trick pony lang. No? Naisingit ko lang naman yan eh, no? Hindi ka pwedeng isa lang. Kailangan, kailangan gawin mo yung pagmamahal mo on education. I reach out mo, radyo, teleradyo, jaryo, broadsheet, tabloid, lahat puntahan mo yan. Ibig sabihin, ganun mo kamahal yung ginagawa mo. No? Hindi ka lang trader, hindi ka lang one trick pony. You are showing to your community that you love what you do by showing what you are capable of doing, Kameranda. 'di ba? So, hindi lang po tayo nagte Kaya minsan, <coughs> sorry, pag uh, ako ay busy, eh okay lang 'yon. Huwag niyo isipin na iniiwan ko kayo. Marami naman po ang ginagawa. Nuwago tayo ng mga articles, we write articles and so on and so forth. Tomorrow, ilalabas naman po yung article ng ABS-CBN News about Coach Miranda no gumagawa sila ng article interviewing crypto analyst in the Philippines isa po tayo sa nakasama diyan so abangan niyo po yan sa kapamilya website coach Miranda Miner, tomorrow po lalabas yan Friday February 9 mga kameranda ayon salamat po ABS-CBN ikaw ay nakikinig kay coach Miranda Miner sa Daily Crypto Live okay so yan so move on na tayo kakabenta ng sarili ko Pasensya na kayo, ha? Okay, pasensya na, pasensya na, pasensya let's na. Let's give it up to our... Okay. Pasensya na po kayo sa kakabenta ko sa sarili ko. Okay, sorry naman. Alright, okay. Let's move on from that, no? At, uh, um... Mga late... Okay. May nagtatanong, Coach, kamusta na ang PNL mo? <laughs> mga lady traders alam nila yon no kaya namimigay tayo ng mga pera eh. no um, i don't need to trade every day pag sobrang profitable ka na minsan well kadalasan you use your time no you repurpose your time to do something else no alam niyo ba kami, to be honest sa ito i'll be honest with you dumarating sa point ng coach ninyo na mas marami na akong gustong gawin hindi lang trading no Kaya nakapasin nyo, nasa TV ako, nasa radyo ako, nasa online tayo, nasa mga rad diba? I wanna do something else Kasi alam mo, ito ha, ah, aaminin ko sa inyo I have created awesome mentors already Itong mga mentors na ito, natutuwa ako kasi they're now the ones that are continuing the legacy of teaching trading I'm duplicating myself na So it gives me time to do something else, no? Kaya natutuwa lang talaga ako 2024. I mean, nakagawa tayo ng community na the mentors will will continue. Of course I will still teach, no, pero it yung time na binibigay sa akin by the mentors taking on, taking over. Eh nakagawa nga tayo ng mga ganitong bagay, we're able to. Kaya nga ang prayer natin, sana naman Lord ibigay mo naman sa amin ang prayer ko talaga kameranda magkaroon tayo ng regular radio program no? i-claim na nga natin 'yan no para mas marami pa matuto makaiwas sa scam di ba uh, regular radio program on an AM station in radio para makapagturo tayo kahit DZXL or sige DZWB why not di ba But i-claim ko na sa universe yan. Sana naman, Lord, uh, give us an opportunity. Regular na, no? kameranda Kasi yung Jario, okay na tayo dyan. Eh. Regular columnist. Red, regular opinion maker na rin tayo, kameranda no? So, ituloy na natin yan. <laughs> Alright. Sige. Anyways, so... Uh, moving on to our topic. Let's actually now go with our technical analysis. Medyo maganda ang takbo ng Bitcoin habang nagda-live si Coach. Um, let's continue with our show. Let's talk about our technical analysis para kompletos recados tayo mga kami Miranda. Let's now, let's now do this. The technical analysis for the crypto market traders live with Coach Miranda Minor. right, couple of days ko nang sinasabi, no? Actually, weeks already na meron tayong iniintay na inverse H&S activation. Therefore, 43,566 neckline is broken. Pagka-break confirmation, one hour, no? One hour confirmation candle. No? Sinabi ni Coach yan, ha? Uh, huwag niyong kalimutan, mga membro. Sinabi ko yan, ha? 4 days ago ayun sabi natin kayo po kumalma magantay kayo ng 1 hour confirmation candle. So, Kaya lang uh, uh, hanapin ko lang yung post na yon. Okay. Teka lang po, give me a second. Ayun. So sabi natin 5 days ago, ayan na. Kalma muna, kalma-kalma. Okay. So it looks like Bitcoin is following our TA, no? Nag-confirm formation ng right shoulder for inverse. Five days ago to ha, okay? So since tama siya, we now wait for the neckline to give us a confirmed breakout. Five days ago, sabi ko, wait for a neckline confirmation breakout. Confirmation 43,585, one hour confirmation candle pag nabasag yan, tutuloy-tuloy paakyat. Ulitin ko, 43,585 one-hour confirmation candle. Pag yan nabasag, ayun na. Confirmed breakout na. Puntahan po natin ang ating chart for today. Ano One-hour time frame tayo. 43,585 yung neckline. Okay. 43... 585 yung neckline natin. Okay? Yung neckline na yan, nagkaroon ng 1 hour confirmation sa 43965. Ang tanong, nagkaroon ba ng tuloy-tuloy na pag-akyat? Can you please type number 1? Umakyat ba o hindi? No? So, sabi natin, wait... So, 5 days ago pa. 5 days ago pa or 7 days ago kasi plus 2 days pa yon, No? Sinabi na natin no, na meron ng inverse HNS activation mag sa 43 something something. 43 something something. 43, 585, 1 hour confirmation. Di ba tumuloy-tuloy paakyat? No? Tumuloy-tuloy siya paakyat the power of our analysis kameranda. Okay. So, another thing. Ano tong special na to? Ano tong 44702? Ano yung 44702 na yan? Ano yan? Bakit mo ginuhitan yan, coach? What have happened there? So, sabi ni coach kanina, before ako namigay na maraming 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 mga envelope. No? So, sabi ko kanina, mga kamiranda, okay, Oh, 12 hours ago, sabi natin, Hoy, meron ng 618 dyan. Mag-partial take profit ka muna. And lock your profits. Merong 618 dyan sa 44, uh, 678. Meron dyan, 618, no? So, balatan natin. Bakit? Ah, kaya pala, coach. Kaya pala nagkaroon ng konting retracement. Kasi meron palang, 618 dyan. Yes, meron po. No? So, from swing high to swing low, meron ka makikita dyan na ayun. Meron kang makikita na 618 big picture. Kaya pala lumaban. Kaya pala lumaban. Kaya pala sinabi ni Coach 12 hours ago, Hoy, kumalma. Take profit, lock in your profits muna. ba? Diba? O ano nangyari? Pagkatapos nung konting retracement, ayan, lumaban. Lumaban si kuya. Okay? Lumaban. Give me a second. No? Teka lang. Lumaban. 44. Ang next na question natin, saan ngayon pupunta ito? Di ba yun ang tanong natin ngayon? Kameranda. The question is, where is this going to go? Ayan. Where is this going to go? Uh... Wait lang kami Randa. Wait, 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 wait. sige. Okay. <clears throat> Baka I I will probably give another red envelope ngayon, no. So tingnan natin if we have we have time, kameranda But you know, the question is where is this going to go, 'di ba? So puntahan natin i-chart na po natin ulit Let's actually go to the 4-hour time frame. Buburahin ko lang lahat ng ating drawing. Okay, so tingin ko ito yung kanyang <clears throat> potentially magiging correction line, no. So, i-consider pa din natin ito. Okay. We need to consider this offshore area, ha? Huh? Okay. We need to consider this offshore area, Cameranda. Uh, okay. That's, that's gonna be the offshore So meron ka ditong uh, inverse HNS which is going to be a sign of inversion. Okay. So kung ito ay tutuloy-tuloy man paakyat. Okay. So mukhang binabasag niya din eh no. Uh, alright. So again yung narrative natin banking uh, crisis, positive kay Bitcoin kuha tayo ng panibagong Feb dito. Okay, ang magiging next kasi medyo choppy na to, no? So meron tayong 618 dito. So we're now going to wait medyo malayo na 46518. Let's actually try to zoom out and look to the left. dami ko kasi nakabukas na mga files, medyo mabagal yung ating ano computer. Imagine mo naka-MacBook 16 gig na tayo, no. Alam mo itong MacBook na gamit ko, hindi ko nagyayabang, no, pero gusto ko lang malaman ninyo kasi bumabagal na siya, no. Itong MacBook na to eh 159,000 pesos. MacBook Pro 16 inches. Yung napakaganda nilang ano MacBook. Grabe. Bumabagal. 16 gigabyte na po yung kanyang memory. Grabe talaga. Anyways, um, na tayo. So, uh, valid uh, another potential resistance will be okay. So, let's actually try to take a look at our RSI. Over sold na no. Definitely, kailangan mag-retrace, di ba? Kasi ang ganda na po na nilipad niya. Okay, kailangan kanya na pa ito nagbababagal itong laptop ko. No? Sabi niya siguro, dahil mo na kasi binububuksan dyan, coach. Eh, no? ayon overbought na nga po siya okay so overbought na no kameranda no so uh, the market is reacting positively to the news of the regional banking crisis no so at this particular point of time pwede pa tong umakyat basta magkaroon ng confirmation ng osher tingin ko medyo papalag tong osher na to like what it did no so pumalag sa dito Uh, sa area na to meron kang uh, swing dito pinalaga niya bin, uh, ni resist niya nagkaroon ng price rejection eh, no so potentially pwede pa ring irespeto yung rejection dito so ako ako naka lang ako ng mga long kasi maganda yung takbo niya itaas niyo lang yung inyong mga stop profits kameranda itaas niyo lang eh no so hoy kasi habi ni kuya dad type number one sa Mac raffle kayo talaga. Huwag nyo nang ipang raffle yung MacBook ko kayo naman. Uh, Ad Ram Coach, Roland Zambrano. ayun uh, yun nga eh. Kailangan ko dala pa daw sa Singapore. No? Um, mang, alam, mga manguhula talaga kayo. No? <laughs> sabi, sabi ni ano. Sabi ni Thousand Sunny. Sabi niya. TP hit na si coach. Ba't mo alam? <laughs> red ka, no, red na naman ang red envelope. Nako, kayo talaga. Um, ako yung ano, ako yung coach coach Anja <laughs> si J J Lopez. All right. Okay. Uh, manahimik kayo. Kikik ikikik. -ik -ik. <laughs> Wala mo nang raffle ka talaga ko 'yan pauso ko eh. Alright. So, tingin ko akit dito, Kung mag antabay lang kayo, dandahan lang. No? Huwag muna na mag-all in. Kasi nga, merong offshore area. Kameranda. No? So, be mindful that this can still be respected. Kahit medyo tapos na siya. Uh, na lumalaban. Pero wala pa tayong confirmation ng breakout dyan. Parang yung sinasabi ko sa inyo. Yung one hour confirmation doon sa neckline. Okay? Intayin talaga natin. Kasi pag hindi natin inantay yung confirmation na yun, mangyayari sa inyo ganito. Ganyan. ba diba? Mangyayari yan sa inyo. We need to wait for a confirmation. Tulad din nito, ba diba? Ilang beses tat pang 1, 2, 3, 4 times ng candle ni retest before niya sinubukang itulak pa talaga. No? So although maganda itong ganitong candle, may body, may conviction, no? But just be mindful, no? I-hodel lang ang mga long, iakit lang ang stop profit, itago sa 44,588 below, itago ang mga stop profits dyan, no? Ang mga protective stops para meron kang 618 na potential oras. At uh, dahan-dahan iakyat Dahan-dahan kayo umakyat dyan eh, no? So tingin ko Tingin ko lang naman Yan ang tatakbuhan ng market no? At uh, natutuwa naman tayo Because at the end of the day Sinusunod naman din po ng market Ang ating analysis <clears throat> sinusunod po niya. No, natutuwa po ako diyan at uh, it makes me really proud of what I do because yung mga sumusubaybay sa although we're not perfect, no. We still have errors, we still have mistakes, but at the end of the day, majority of our technical analysis are happening, no? Are happening, kameranda. Okay? Tulad nito. Isa pa no, so natutuwa lang talaga si coach diyan. So, yung gumagawa na siya dito, ng, di ba, meron kang uh, meron ka dyang trend line. Ayan, meron kang trend line dyan. Ayan, meron kang trend line. Ayan, yan May trend line ka dyan. Teka lang. Okay. Ay, hindi, hindi. Dito yon Not there. Dito, dito, dito. Ayan. So, nung bumabagsak na siya dyan, sabi natin, 382. 382 yan, no? 382, swing low to swing high. May makukuha ka dyan na uh, triangle. Diba? You have your triangle pattern. Susuporta lang yan sa 382 natin, ano? Okay. Uh, yun. 382, doon sa magbabounce, aakyat niya yan. Yung 382, kailangan yon para makonfirm yung shoulder niya dito. Meron kang shoulder. Uno, one. Ayan. So, yan. Ginawa rin natin yung kameranda. that's also our technical analysis during that particular time. So, sabi natin yon So, anyways. Ayan. Yan yung, yan yung TA natin that time. O So it can potentially support and to go higher. no Based on that neckline. Kameranda. Okay? Ayan no? So yan. Sabi natin, it can have a 3A2 support paakyat. No? Ayan, pabasag pa lang siya Pabasag pa lang This was uh, eight days ago, eight days ago, no? Pabasag pa lang, sabi natin, potentially magsusupport dyan, then aakyat pag nagsupport ito. And true enough, nangyari naman po yan, Cameranda. So, niyan. So, nung nagkaroon ng basag doon sa support na yon, Actually, yung unang basa ko nga dyan, baka mag-40,700. Akala ko pa, pwede niyang kunin itong support na to eh. Yan naman yung 618 niya around that area. No? So here, no. Yan naman yung, yan naman ang 618 ni Kuya Bitcoin. Ayan. Sabi ko pwede mo niya pang tirahin yan. Pero since may 382 valid naman, pwede parang niya irespeto yun then aakyat siya doon. So true enough nangyari naman sa Miranda. Pero syempre, TA mo yun. Always wait for your confirmations, 'di ba? Kasi pwede namang i-invalidate ng market 'yang TA mo hindi dahil sa sinabi mo mangyayari no you still need to put your support and resistance mga kameranda okay ayun okay so where is this going to go scalping zone ito no kasi ang layo ng ano ang layo natin di ba meron tayong swing high meron kang sorry meron kang uh, high and low ang layo no aabot aabot pa tayo ng 46,500 So from here 246.5 46.5 uh, imposibleng umakit ng umakit ng walang tigil yan unless may FA eh yung FA na sinasabi natin responsable siya para gawin niya to ibig sabihin pwedeng naubos na yung lakas niya nagamit niya na yung FA na yon kaya overbought na po ang ating coin so kung mag-take profit, mag-partial take profit, lock in your profits muna, okay? Sa mga hodlers na tulad ko, congratulations, no? Sa mga spot hodlers, congratulations. And more importantly, sa mga intraday traders, it's an opportunity to do some uh, minor retracements for shorting pero scalping play lang tayo sa mga intraday long na nakapasok on 43.559 confirmation hodel itago ang inyong mga stop profits at 44.588 ibig ko sabihin pag napasok nyo okay pag napasok nyo ito no napasok nyo yung confirmation of breakout which is around 44.9 43.950 pag napasok nyo ito napasok nyo yan Itago lang po ang stop profit in this area. Okay, ibig sabihin kumita na po kayo ng almost yan, 1.5% intraday. 1.5 times 10x around 15% na po yan intraday lamang. Pwede nyo itago yan, no? Kung aakit man 'yan, ang inyo magiging bagong take profit area will be 46,000 dollars, no? Ayun ang magiging 46 46,500 Bagong TP area niyo itago lang sa ilalim ng 618 ang inyong mga stop profits mga Kamiranda. Okay? Okay. Alright, ayun. Sabi ni Crinzo Trading, shout out coach dati sa Canada ngayon nasa Pinas nagte na daw social. Kayo na po. Di, Congratulations Crenzo Kamiranda Crinzo Trading. Ayun. Uh, kamusta na ang SEC? Deadline, February 28. Tahimik sila. But soon as we hear something, we'll let you know mga kameranda. Ha? Okay. Wow, ginamit mo pa itong dahilan para mamigay ako mga red-red. Ha? Ikaw talaga, Nightingale, ha? Ginamit mo pa ang dahilan na yan. <laughs> Hindi, napakatalino nyo. <laughs> Alam mo, may nagsabing isang kameranda, may point yung sinabi niya, sabi niya, coach baka naman gayahin din, kopya hindi yung mga yung mga code na binibigay mo. Eh yung mga tapos ng code, baka gayahin din nila yon, no? Um naku, ewan ko na nga, mga halang kaluluwa. <laughs> Pangalan daw niya Hans from San Diego, California. Nek-nek mo, 'di ba? Kayo talagang mga manluloko ng mga 'to. Ewan ko sa inyo kameranda By the way, huy, isa't kalahating oras na ako naglalag. one hour and 10 minutes. So, yan. Nakatabo na daw sa 43,600 si Krenzo Trading. Mukhang kameranda talaga to Alam niyong word na tabo, no? Nag-retest na sa 45,200. Ah, okay. Ah, nag-retest na. Eh di, congrats. Yan, mo, nag-red na, di ba? Nag-red na siya kalmahan niyo muna ito, di ba? So, kalmahan niyo muna siya. Kaya yung muna siyang mag-retrace ng konti. Pabalikin niyo muna sa 618 yan. No? Uh, ay, eh, left hand na Teka lang, kameranda. Wait lang. Pagbigyan niyo muna ako. Namiss ko na mag-chart eh. Sa harapan ng marami. <laughs> okay. Ah, okay. Oh, yan oh, no? kita mo, 'di ba? Hmm. So type grade B na yan, grade B na no. So grade B already, Kameranda. So Abangan, medyo alalayan niyo lang 'yung sarili niyo sa ganyang mga setups ha. So alalayan niyo muna 'yung sarili niyo. Okay. Sabi ni ano, wag na isali ako sa nalo na yan dati. Parang dahil mong kaaway thousand sa ani. Uh, sana matuloy po yung same mechanics last e Oo. Yes. Oo. Nag-confirm na sila haley Yes. Tutuloy na po natin yan by February 15. Ayan po tawagin natin leap year bonus. Leap year deposit bonus. You get already the 50% of your trading deposits. Ayan. Of your bonus pala. Rather. Ayan. Marami na rin daw sa TikTok na CMM. Ah, talaga? Ah, talaga guys? Marami na ba? Iba na talaga po talaga ang ano, ano ang pogi. Nako talaga naman. Pagbigyan niya naman si coach, Minsan lang ako maghumirit. Uh, oo nga eh, walang mapapalaya mga yon Ubus agad, no? Hindi, para baka sabihin na masabi lang na may pinopost din at uh, legit din sa Kahit kinuha lang sa page natin yung mga envelopes. Or baka hindi niya alam yon di ba? no? Uh, okay. Left hand din sa 4 hours. Okay. Okay. Kamiranda, alam ko na may miss nyo na ang ating technical analysis, no? So, sa mga sa napapansin niyo, I don't normally bring out my charts anymore. Nasa members na siya. Okay? Um, ano pa ba? so yon so tingin natin kameranda intraday may mga higher lows ang market pero tingin natin oh, no, the major driver is obviously meron tayong economic FA no uh, by the way kameranda sabihin ko lang po no couple of announcements from me number one tayo po ay merong cryptocurrency meet up mga kameranda meet up February 17 dyan, malapit sa SM City, Batangas. Kung kayo ay mga Batanggenyo, sign up na. No? 50 lang po ang aming kukunin. Yang 50 na yan will have free merchandise and free many things. Mar marami po silang makukuha. Okay? And malapit sa crypto, malapit po sa Batangas. Ngayon, kamiranda, si Kuya Luke po ay magiging teacher Jaan sa Ateneo de Naga, no? He's gonna be there this coming February 17 and 18. Kamiranda, tantararan, magtuturo po ang Global Miranda Minor Group in a classroom setting in Ateneo de Naga University. <clears throat> Yes, you heard me right. Kami po ay teachers already in an actual classroom setting. Kuya Luke will be teaching dalawa pong section in Ateneo de Naga, four hours each, Saturday and Sunday. We're gonna be teaching cryptocurrency trading basics no, for the students of Ateneo de Naga this coming Feb 17 and 18. So si Kuya Luke ay nasa Naga. Kami naman, divide and conquer, kami po ay nasa Batangas. We're going to face naman the traders from Batangas, Cavite and nearby areas. Okay, listen carefully. By February 15, kami naman po ay nasa Nasugbo, Batangas State University February 15, Feb 17 Batangas uh, City Naga, no? By February 23, kami naman po ay magtuturo sa University of uh, Visayas. University of the Visayas, magtuturo po kami ng February 23 uh March 5 hanggang April na po. No? Uh, bawat weekends po 'yan. Kami po ay magtuturo ng blockchain 101 including blockchain for developers. University of the Visayas. Again, GMMG is going to become part of the teaching force no to teach students no in universities hindi na to crypto caravan na nasa classroom na po kami magtuturo na po kami kasama ang mga estudyante mismo malayo na po ang narating natin talaga mga kameranda <laughs> Napakalayo na po Marayo na po. Pero we're still the same Miranda Minor, no? To God be all the glory. Grabe po talaga yung blessing na yan, no? We are now invited to teach. Hindi po crypto caravan, ha? Kami po ay magtuturo. Kaya nga hindi na ako nagtuturo. Eh, sabi ko, Kuya Luke, kaya mo na yan. Go to Ateneo Dinaga. O oh, may flight siya. He's gonna be on a flight to Ateneo. No? ah um, pagkatapos naman yan, by March 4, kami po ay nasa Cebu. We're gonna be in Cebu. We're gonna be teaching in front of 2,000 senior high school students. By March 5, di pa ako tapos ka, Miranda. Ha? wait lang. By March 4, kami po ay nasa Cebu. By March 5, kami po ay nasa University of Bohol. Okay? By March 6, kami po ay nasa Northern Star Bohol College. Grabe na talaga. <laughs> ang dami po namin pupuntahan, no? Kasama po ang ating mga camaranda in the innovative movement of the Philippine Association of Cryptocurrency Traders. Ayan, no? So, kami po ay nasa Cebu, March 4, Bohol, March 5, Bohol, March 6, Bohol, March 7, Bohol, March 8. Siyempre, mag enjoy din kami dyan. dyan. kami sa may Lobok River no? Napakarami po nating events, no? Kaya gagawin ko po talaga ang lahat, Kameranda, para po suportahan kayo, no? At gumawa pa tayo ng mga napakaraming bagay, Jaryo, radyo, teleradyo, guesting, ikot tayo sa Pilipinas. Ang tanong, coach, ikaw ba ay natutulog pa ba, coach Miranda? Yes, I still sleep, Kameranda. <laughs> no? Grabe. Napakasarap, no? Again, to God be all the highest glory, Kameranda. No? Parang kailan lang, no? Sino ba naman yung coach na yan? Naalala ko. Ito, at, tapatan tayo. Naalala ko. syempre yung mga bago-bago lang ako. syempre na mga... Ang bilis natin lumaki. From 5,000, nag-60,000 agad tayo. So, ang ginawa ko, sumilip ako sa mga ano, sa mga... Alam niyo yung Instagram, sumingit-sumilip ako doon ba, maraming nangaaway sa akin Pilipino. <laughs> Sabi sa akin doon, 2022, sino ka ba? Parang ang dami-dami mong alam. Masyado ka naman pasikat. Sabi ba naman sa akin? <laughs> Sabi sa akin doon, sino ka ba? Ang dami mong puro ka pasikat, dami mong alam. No? Ganyan, ganyan. Eh, sinasabi natin that the, the banking, uh, yan. Um, basta, ang dami, dami ko sinabi. Sabi ba naman sa akin, alam mo, natural sa Pilipino yung ganyan. No? Natural yan. Maniwala kayo sa hindi. Natural sa Pilipino yung ganyan na crab mentality. Na sinasabi nagmamarunong. Gusto ko sabihin, can you open your Google? <laughs> Tingnan mo. Kasi hindi yun ka usap mo. Ganun na eh, di ba? Pero sabi ko, ako, hindi, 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 hindi mababawasan ng pagkapogi ni Coach Miranda Miner. Huh? Para patulan kita. <laughs> Hindi kita papatulan. Ano ang itsura ng left hand mic? Nako. Mike. Mic. Mike. Parang, okay. Mic, meron akong payo sa iyo. M-Y- M-H-Y-K-E. Ayan. Ganda na pangalan mo. Okay. Pakipuntahan mo ito. Ayan. Libre naman ito sa inyo sa mga may. Kasi member ka naman, Mike, ba? Diba? So, puntahan mo ito, ha? So, ito. Teka lang. Puntahan mo itong playlist na to. Ito, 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 Puntahan mo itong playlist na to kasi hindi dito yung pwede mong, since member ka naman, ito, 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 Ayan. Puntahan mo yung playlist na yan. Ito. Ito yung magbabago sa mindset mo. Itong tatlong to, no? Module 1, Module 2, and Module 3. Okay, puntahan mo yan, ha? Kamiranda. Okay? Diyan lahat. Tapos, ito po ay nasa Elite University na din. Ha? So, yung mga students ng Elite U, meron din kayong copy ng modules na to. Okay? Alright. Sige. Ayun. Okay. Where in Batangas? Uh, Batangas State University in uh, nasugbu. Tapos, pupunta rin kami sa ano, sa... Batangas City, malapit po sa SM City, Batangas. No? Meron pong isang restaurant, pangalan Filit, F-I-L-I-T. Ayan. Ayan. Sabi ni Everyday Life, marami talaga sa Investagram na ganyan, kaya madaling uninstall. <laughs> de ba? mag anniversary daw. Salamat, salamat, no? Oo nga, Roland, hopefully, no, in God's willing, na. Tama po, still pogi. Huwag niyo ubusin ng mga oras sa mga ganyan tao. Feeling ko yung mga ganun tao, yung mga nang aaway, yung mga walang pera, sila yung mga inaaway ng hindi sila love ng parents nila, no? Walang nag-aruga sa kanila. <laughs> Sabi ko, papapasok sa mga ganito, bahala kayo sa buhay niyo. Gusto ko lang tumulong. At saka, ano, choose your battles, Camiranda. Tandaan niyo yan, ha? In, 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 your corporate, ano, in, sa mga nasa corporate, Um sa mga sa, sa mga araw-araw humaharap sa ha, laha sa sa la, uh, sorry sa hamon ng buhay choose your battles no? you don't need to fight everyone piliin mo lang yung worth it minsan kasi pag alam mong panalo ka na huwag mo nang ipakita sa kanya na mas magaling ka let your work do the talking di diba? kasi sayang lang ng puting buhok yun. <laughs> 'di ba yun lang tapos ano, pakita mo yung ganda ng kotse ko, two door. <laughs> pakita mo yung ganda, bye. Di ba? Pasimplihan mo na <laughs> joke lang. You know? Marami talagang ganyan. Totoo lang. Naalala ko lang yun. No? Ngayon, grabe no, kameranda. No? Talagang invited na tayo sa mga malalaking universidad para magturo talaga. Hindi na ito crypto caravan sa labas. Ha? Sa loob na tayo ng classroom. At yung tinuturo natin, part na ng elective units nila. Ha? Huh? Part na ng course nila yon So si Kuya Luke yan, let's, let's, let's wish Kuya Luke all the best. Hindi na si coach yan. Kailangan yung power ko na mga other mentors. Ayun! ba? <clears throat> diba? Okay. Cavite naman. Bakit raccoon ang aking... Uh, bakit po raccoon? Sabi ni Mark Lowey Actually, Mark, hindi talaga raccoon yan. Okay, makinig yung mabuti. Kasi ng mga unang panahon, meron pong sikat na US-based cryptocurrency miner. No? Alam ko ang pangalan niya, Red Panda, if I'm not mistaken, no? in, in YouTube. And ako po kasi ay eh, una po akong crypto miner. Um, ang eh, unang content ko nung no, nag-share na ako ng trading system, mas marami na nanood kaya nagbago na ako ng, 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 ng content. So, sabi ko dun sa gumawa ng rakun na yan, gumawa ka naman ng Filipino version ng bear. <laughs> Ay, mukhang kang raccoon yung lumabas. Sabi sa Discord, <laughs> Sabi sa Discord, Coach, mukhang raccoon. Di pinangkatawan na natin. Pero bear po talaga 'yan, no. Meron tayong kinuwang inspiration, Filipino version ng Red Panda. Ayun. Okay. Tama humble lang sabi ni Ivy. Ang kapatulan niya mga 'yan. Feeling ko mas feeling ko yung mga ganyan, mas pogs mas sobrang poging diha amak tayo. <laughs> Ayun. Uh actually okay lang naman hindi naman TA yung kinuwestiyon nila kinuwestiyon nila yung mga FA ni coach okay lang naman may kanya-kanya tayong pananaw eh no pero sinasabi ko lang ano tawag doon uh, siguro kaya sila mahihirap <laughs> ang yabang mo coach bala kay sa buhay nyo ang iinit ng ulo nyo diyan kaya bala kayo sabi actually yan po yung dahilan bakit ba tayo gumawa ng sariling community natin sa totoo lang isa pa no, ito ito talaga law of karma tayo. Ha? Makinig kayo mabuti sa kwento natin. Isang mabilis na kwento muna. Okay. Uh, ay, hindi pala si Kuya Vince. Kuya Vince, thank you for that message kanina. No? Uy, mag-like nga kayo. 127 likes pa lang. Kayo naman. <laughs> Nagalit din. Kwento ko lang. Alam niyo ba kami, ng mga unang panahon, ako po ay moderator sa isang Facebook group. Ang pangalan po ng Facebook group na yan ay Bear or Bull. Okay, Bear or Bull, no? Facebook group, no? Tapos naging Binance Philippines. Eh, hindi Binance Filipino, Binance Philippines, no? Okay? So ako po ay moderator. Ngayon, habang ako ay moderator, yan si Kuya Dan, Nakikita niya ako doon. Akala niya nga bot ako kasi sagot ako ng sagot. No? Isa sa mga frustration natin is nakakita ko ng mga baguhang mga traders. Grabe po yung mga kapwa Pilipino makapanglait. For example, tanda-tanda ko to. Sabi doon ng isang trader, <clears throat> nagtanong siya, um, paano pong gagawin ko na hack po yung account ko sa na Binance? ilang ang tanong niya, Yan lang ang tanong niya. Alam mo kung ano sagot sa kanya? Hindi ko makakalimutan to eh. Sabi nung sa sagot sa kanya, we pinaglololo mo naman kami, ang Binance may two-factor authentication. Alam mo yon hindi, I mean, mano, mano man lang, mano man lang na, na, na tanungin mo, may 2FA ka bang ginawa? Why, why do we always need to become like that in social media? Why do we need to become verbally abusive no, in social media? Versus us as Filipinos, tulungan ang mga kapwa mo Pilipino kasi bago yan eh. Talagang eh, ginawa kong moderator, di pala si sila. ba? Diba? Talagang we're trying to inspire confidence and inspire change. Eh syempre, no, isa lang ako. Yan si Ma'am Nida tumulong na sa akin yan ating ops manager ngayon Eh mag-isa lang ako Hindi ko kayang baguhin Alam mo ginawa nila? Ginawa ng mga owner nung, nung Facebook group Ako po ay binan I was banned as a moderator Diyan sa, dyan sa Binance Philippines Na dating bear or bull o, Dito na nga, makinigay mabuti After one year Siyempre, may pangalan coach may konting pangalan na si coach, di ba? After one year, yung may-ari ng ng Facebook group na 'yan. Ha? Yung may-ari ng Facebook group na 'yan, lumapit sa akin, coach. Baka naman gusto mong bilhin itong Facebook group na 'to, ha? Imaginein mo 'yun. Yung community na sinipa ka, ng mga owner niyan, kung sino may-ari niyan dati, ha? Tandang tanda ko kayo. tandang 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 tanda ko yung mga pangalan niyo, hoy. Sinipa niyo ako sa community niyo, tandaan niyo 'yon. Anong ginawa niyo? After one year, binenta niyo sa akin yung Facebook group na 'yan. Anong ginawa niyo? Binili ko. 'Di ba? Binili ko. Let's give it up to our Ano yung law of karma doon? ba? Diba? Ano yung law of karma doon? Ikaw, ikaw may ari ng Facebook group ngayon. Darating ang panahon. Ibibenta mo, mo yan. ba? Diba? That's karma. Yung taong sinipa nyo sa community, pagbibentahan pag, pag, nyo pala ng community nyo. O binili natin. Ngayon, ang pangalan niya, Crypto Lounge by Coach Miranda Miner. Di ba? Crypto Lounge. Yun ang pangalan niya ngayon. Kaya ngayon, kami na may-ari ng Crypto Lounge Philippines. 150,000 members. At four years ago, pinag-aaway niyo kami. Di ba? Pinag-aaway niyo kami. Na, na, masyado kaming uh, pasikat hindi po kami nagpasikat tumulong lang po kami sa mga kawawang Pilipino kayo lang po sa totoo lang ayaw nyo lang pong magkaroon ng mga, mga, ganyan taong tumutulong ha? anyways move on na tayo doon sinasabi ko lang law of karma yan no? yung mga taong sinipa ka ibibenta rin pala sa iyo yung community So wag po let's let's become very humble let's let's be very very humble ito uh, sigyempre nagkaka-kwentuhan na lang naman din tayo alam niyo yan kamiranda marami nang mga may mga mentor 2022 no ngayon wala na po talaga solid na yung mentors natin may mga umalis akong mentors di ba may mga umalis akong mentors alam ko yan siraan siniraan tayo para Kumbaga, to be honest with you, ginamit lang siguro tayo para makilala sila. Pero may narinig ba sila sa akin masama? Wala. And because of that, mas lalo po tayong pinagpapala. Mas lalo tayong tinataas because we are humbling ourselves down. If you want to become very successful, pick your battles. pick your battles. Di ba? Hayaan mo sila. Nasaan na sila ngayon? ba? Diba? Sino nasa ABS-CBN? Sino nasa nasa radyo? Sino, di ba? But you, you don't you don't brush it off in a wrong way. You let them realize what their mistakes are. No? You become the bigger person because you are the more mature person. Take the higher road, ika nga. Kahit ito, walang kinalaman sa trading. Kamiranda, maliit lang ang mundo ng, ng crypto. Wag na wag po kayong mang-aaway. No? Wag na wag kayong mang-aaway. Wag niyong paliitin yung mundo ninyo. Para lang sa maliit na pera, isusumpa panyo si Coach Miranda Minor. Para sa maliit na pera, para magkaroon kayo ng sariling community, yun pala yung purpose ninyo, di ba? Ito wala na naman sa akin yun, sinasabi ko lang. No? Kasi, I mean, whatever happened, sinong, sinong nasa TV, Sino nasa radyo, di ba? The secret for success is you choose your battles. No? You choose your battles and you become smarter, you take the bigger road. Mag magpatawad ka, na sila. Diba? Huwag mo na silang awayin because you know You are confident that your system is effective and you are making a difference to the Filipinos around the world. 'Di diba? Choose your battles, scamiranda. Choose your battles. Alam niyo yan. Wag wag po wag na wag na wag kayo do not burn bridges. Maliit lang ang mundo na to. Kung sisikat man kayo, magkikita rin tayo sa finals. At kayo rin ang iiwas sa akin Kung sisikat kayo ha <laughs> Kita tayo Kunyari, sa isang event sa Coins PH Uy, coach, ikaw pala yan O ako nga yung, ako yung siniraan mo, di ba? Huwag <laughs> ganun, kameranda, di ba? Malitang mundo Maging, mag, mag, mag maging mapagpatawad at mapagpakumbaba kayo Kasi kung sinin kung sino yung nagpapakumbaba Siya po yung tinataas ng Panginoon Alam nyo yan Alam nyo yan Ayon. Anyways, nabagkwento lang naman natin. <laughs> Kahit alas 11 na po ng gabi, no? Dalawang oras na tayo nagdala. <laughs> Di ba? All right. Anyways, ayan. Di, wala na akong papakalanan kayo talaga. Wala na sa, sa akin yun. Wala na sa akin yun. I don't care of that na. Kumaga, it's, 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 it's a feeling forgotten, no? And tatandaan nyo yan, no? Pag kayo ay nagpatawad, move on. Kasi Mahirap may grudges, nakaka-cancer nakaka yan. <laughs> Totoo lang, don't hold grudges ah, physically and uh, physiologically. It can cause cancer. So, move on kayo. Enjoy your blessing no? and for forgive them because you know better. Diba? Alright, on that note, <clears throat> bukas ang ating pong guest is the, the co-convener of Scam Watch Philippines. No? Uh, si Jocelyn De Guzman, kausapan po natin yan tomorrow. Mahalaga pong panuorin nyo yan tomorrow because we're going to talk about... Um, what's this? We're going to talk uh, about scams in the Philippines this particular love month. Panoorin nyo yan tomorrow. Special guest po natin yan. The co-convener of Scam Watch Philippines, Jocelyn De Guzman. Kasama po niyan si Kuya Art Samaniego, the convener no, of... Uh, Scam Watch. Napakaganda po ng aming topic tomorrow. Huwag po kayong mawawala because we're going be talking about current events and current scam schemes, no, in the Philippines. Ayan, maraming salamat sa mga kameranda, no. No. Ah, uh, nanan uh, mga nagko-comment ayan. Ayun, tama. Very good. Uh Oo. -oh. Tama, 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 tama. Ayan. Ayun. Teka lang kami. Basahin ko din mga comment nyo. No? Ayun. Sabi ni JMP, Nahirapan daw si Ma'am Sophie sa mga tanong ko kagabi. <laughs> <laughs> hindi, alam niya naman yon. Okay, tip number one, parang sa mga nakikinig sa akin. Yung mga gine-guest ko dito, meron na kaming guest guide. Hindi surprise question sa kanya. Alam niya na yung mga tanong na yun. No? Tsaka nagkataon lang, kilala ko yung community ko. Kaya minsan I need to step in, dilinawin ko yung mga sagot niya. Kasi, I'll be very honest, hindi siya, mad hindi, ito ah, And I, I... Well, I'm saying this kasi sinabi ko na sa kanila to. No? Hindi sa ganun kagali-kagali mag-explain. Maganda lang po talaga sa, To be... To be honest, maganda lang talaga si... Sophie. Pero, explanation wise, it's not because she's not smart but it's because of the language barrier. Kasi nga, siya ay Chinese. Yung kanyang lingwa. Hindi naman siya magaling mag-English, no? So... Kaya I need to step in. So tip number one, yung mga guests ko dito, meron na po silang, kaya alam ni Kuya Oliver yan, meron na po kaming question guide or guide questions. Ayan, okay? <clears throat> yes, meron siya, meron. Discuss ko yan very soon, ha? Kamarites tonight, kayo talaga. Oo. Uh, thank you, thank you. Salamat, Miss, Miss RC. Ayan. Oh, kaya nga I need to step in eh kasi I feel you eh. I feel you guys. Oh. Oh. All right. <laughs> Sige na, bumalik agad. Okay, guys, yun mo na muna ang ating live for tonight, no? Ah, uh, maraming salamat sa mga nakinig and uh, thank you again to all the kamerandas who are always watching our show. Bukas naman ibang ibang topic natin we're gonna be talking again as I've said to the Scam Watch Philippines to talk about scams. Kamiranda, if you would like to learn more about our system, please enroll na kayo sa ating website, www.globalmirandaminer.com. From there, you can actually find the courses that will suit you. Ayan. Mabilis lang, kamiranda. Ayan po. So, punta po kayo sa courses. Pick nyo po yung bundled course. No, Ayan. Go to the bundled course. Ayan. And click on the bundled course package. Ayan po, no? Ayan po ang kukunin ninyong course. Enroll na kayo, Cameranda, ka because napakarami pong uh, good stories, successful stories that we have heard so far from those who finish. And of course, ituloy nyo lang. Sa mga nakatapos na, ituloy nyo lang yung learning. Hindi naman instant yan. Learning yan. Tuloy-tuloy yan. Learning. Meron kami mga free learning follow-ups. No? Every Monday and Wednesday, meron kami free charting. As uh, in Discord tapos in Friday meron kaming alumni ng mentoring no meron kaming follow up with the alumni of mentoring every Friday so Monday Wednesday Friday tuloy-tuloy po ang aming serbisyo sa mga graduates na kahit graduate ka na meron pa rin kaming pakialam sa iyo by following up on you okay All right. Maraming salamat, Camaranda. God bless you and I love you three. Ay don't forget the red envelope. Nagbigay ako kanina ng 25 kahapon 1k bukas. Basta pa pangako 'yan. I'm going to give another tomorrow, Camaranda. Para po sa mga gusto na sumali doon sa red envelope, kailangan po may Bing X account kayo, ha? Kasi 'pag nagki-click niyo wala kayong account mag mag ask ng application yan yung Bingex yon ah so tomorrow promise i'm going to give more uh, red envelopes up until february 10 which is actual the chinese new year okay bye guys maraming salamat at okay, alam na question uh, ay ah, yung yung membership ng impact good question po no Lalabas po kami tomorrow ng panibagong QR code because we're actually improving the website, no? Down po ngayon ang impactph.io. Inaayos po namin yan, kamerana. So please give us time. Pero meron kami ilalabas na temporary QR code para makapag-register kayo as an Impact member. Okay? Okay, yun na talaga. Promise na talaga yun yung last word natin. Tomorrow ulit. Okay, bye-bye guys. Shalom. Bye-bye. Subscribe, like, follow, and share. Sigina, please, kambiranda. Subscribe, like, follow, and share. Sigina, please, kambiranda. Subscribe, like, follow, and share. Sigina, please, kambiranda. Subscribe, like, follow, and share, Sigina, please, Caminda.